Sendiri no tingagen Minggu tingaraan atasang doangko Ayay inamerare kesudi marau kutiay pide soawan Minatas kausay may buhaya naman na kasuli menang Pabuhat so di menang Tangagi ay narapakatembe kakagiri abine Mga monitor mo sa inantomayam Kapag pemakin kurina-rina sarana nakagisay imanton Mataan dinaran dari mga dito Hindi na di ay kanua upuman Kan yung diyaw suwig kudag iyay sa ino Bila kasay edong ang konayan na nangyari manginay Gusulang wabay apetinud ko bayanan Kuminduwi nada kumindiray nun Piyagi ide di susuku sulam bagetang masuragaw Manuda apay pay Kanon nada ko pakaang daba bagiri Amnara ubenin teruam Nanailin na paangpay Siya'y sarimano kamangudi pakaranon Apay din sumaito na di tama pagi di mata ko kang pagigine Sarihin na di na nilala kong mga uno sa ranong Mga bilang at tanaw sa inang tumaya na amay-amay ko din Hindi mapikaran din Sakagiyang peribulan mata ide siruan Ayang buyo kakenun namang depakaran na sama gerang ko pataw Sabi di mata lalag na sa kirang ko bukelo dumukelaw sa ungangin Niyo ba o ang diyon dugi O ang tay Sabi taros so may dinding na maiparaan Nawadi benggula-ulan nido Sa'y may inungkam Auray na iyay nukun maangaray Iyay naman sa iman kong udo Kay igiyukam Ibunan na ayaman Taan binarnado Ay iyabuyo
kakenon nasoko urupain nantanga betanga pilim ita ini manasama sulin na pagirwauge hindi nakaarong demandi dia sido di isam pagina ay kaswaro bideteman naarono ko sa pantang